video! Sinungaling ka! Ayaw na kamitin. Sige. Respeto lang din ko. Ngayon, nagalitin ng tao at sabihin nyo, hindi kayo nakikipag-away. Sila yung naunang nagbabanggit kanina. Naka-mic po sila at kuhang-kuha dito sa video. Hindi daw siya nakikipag-away pero siya ang naunang nagbanggit. Ang sabi niya, ang administrasyon na Duterte, wala daw nagagawa. Siya ang nauna. Ngayon, nagalit yung mga tao dito. Sa kanila sasabihin, hindi daw sila nakikipag-away. Napaka-plastic. Ngayon na nagagalit na yung mga tao, nagkukunwari na silang mabait.